Ayun mga gagamba, dito tayo sa San Jose del Monte, Bulacan. Si Gracia, kumuha siya ng gagamba mga gagamba. Ayan o. Shoutout sa'yo Gracia. Shoutout mo yung mga tropa mo. Yung tropa. Yung mga kaibigan mo dyan, yung mga bibili gagamba. Oh, sila ano ba yun? Sila Alvin. Ayan. Sila, ano to mga to? Kalimutan ko sila tuloy. Ang dami kasi. Ayun, sige, sila na lang, marami sila. Okay. Sila. Okay, thank you Gracia. Gracia. Okay. Magandang araw ulit mga kagamba. Welcome back to my channel. Ayan. Mag-unboxing tayo ngayon mga kagamba. Bali 1,600 lang yung gagamba natin ngayon. Tagalog to mga kagamba. Tayo mas bati ngayon. Shoutout muna kay Kian Ezekiel Gaming from Palar Village. Si Amel Obligar ng Bacoor, Cavite. Kay Mang G TV, Gagam Choy PH, si Kasakmalyan, si Maiko Pugi ng Imos, Cavite, si Jeff Ronda, si Nationwide from Quezon City, si Relan Dio from Muntinlupa, Shop Shooty, Gio Landicho, Yaps Spider PH from Los Baños, Laguna. Ayan mga gamba, shout out sa inyong lahat madalang na ngayon yung ating gagamba. So pakunti-kunti na lang yung Tagalog. Pero pakasunod na araw mayroon tayong salmon. So salmon naman pagtagan yung laruin mga kagamba. I-reseller nyo yan mas mura yung presyo pagka sa akin galing. Yung mga subscriber natin na sa lanta ng bagyo, binaha, sana lagi kayong safe dyan sa kinaroroonan nyo. Papakita na natin tong gagamba natin. Ito yung 1,000. Ayan o. Ayan, 10 kahayan. Tapos ito yung 446. Pito pala. Siyang pala yung nauna. Still pito. Ayan. Unboxing tayo mga gamba. Tingnan yung Tagalog mga gamba. Kahit binagyo na may Tagalog pa rin. Ayan, tingnan nyo. Ayan. Ayan. Ayan, Tagalog yung mga gamba. Ayan. Tingnan ko kung matatanggal ito. Tahimik. Yun. Ayan, tahimik pa rin sila kahit tinanggal ko yung salamin kasi sariwa. Ayan mga gamba. Ayan. Op. Ayan, tanggalin natin. Ayan, para mas maliwanag. Ayan, mga Tagalog natin mga gamba. Ayan. Op. May gumalaw na naman. Op. Tumalon yung isa. Ayan, malikot. Ayan, may mga malikot. Mga malikot mga gagamba. Ayan, Tagalog yan Pagtara natin. Ayan mga gagamba. Ayan, para makikita nyo ng todo. Malikot. Huwag na natin tatanggalin ng salamin. Pag hindi malikot, tanggalin natin salamin. Ayan, ito hindi malikot ito. Ayun ganda. Pakita pa natin ito. Ayan, kita yung kulay. Akala mo Bisaya. Ayan Ayan. Ito mga malalaking box ito mga gamba, malalaking butas nito. Hindi yan magic box. Ayan. Ganda. Kita pa natin to. Ito yung magic box na sinasabi. Pero kita nyo laman, ang ganda Yun Ayun
lumabas. Naman, naglabasan na. Ayan. Ayan. 1,600 mga kangamba na na Tagalog. Bali isang linggo bago nagkaroon ulit. Gawa ng bagyo. Susunod na araw ulit, baka mayroon na tayong samon at saka iba pang klase ng gagamba mga kangamba. So hanggang sa muli, sana nasayahan kayo sa mga nakita niyong mga gamba mga kangamba. Okay, hanggang dito na lamang. Hanggang sa muling pag-upload. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!